Purihin natin ang Panginoon sa mensahe ng awit. Sa gabing ito, mga kapatid at mga kaibigan, isang kagalakan ng ating maeksperiensyahan ang mga pangyayari ngayon sa ating kalagitnaan. Sapagkat marami tayong mga kapatid sa iba't ibang dako ng mundo ngayon. Papasok lang sa linya ang galing sa Israel. Mayroon tayong mga pastors, ministers na naka-online ngayon na gabi-gabi na nanonood sa ating kapahayagan sa salita ng Diyos. Ang Panginoon ay patuloy na kumikilos para sa ating kaligtasan, mga kapatid. Ang kanyang kapangyarihan ay ating maramdaman sapagkat simula tayo sa simpleng mga gamit, ngayon ay lumalago. Kagabi, mayroon nag-chat sa atin na tumutulo ang kanilang luha nang nanonood sila ngayon dito sa Baljo Church. So kayo dyan sa iba't ibang dako ng mundo, sa London, sa Canada, sa Amerika, especially sa New York, mayroon tayo sa California, sa buong dako ng mundo ngayon ay purihin natin ang Panginoon sapagkat ang pagkakataong ito ay katalagang kanyang naisulat na. So magandang isipin natin, magandang ilagay natin sa ating mga pananampalataya na ang kaganapan ngayon ay naisulat na ng Panginoon. Yun ang napakasarap natin na katotohanan. Okay? Sa gabing ito, kapatid, ay ating ipagpatuloy sapagkat simula sa unang gabi hanggang kagabi, ating nasusundan yung story of redemption na ito ay isang movement ng langit. Ibig sabihin, kung ito ay movement ng langit, makikita natin ang kanyang kapanagumpayan. Because usually, kadalasan ay ang ating mapakinggan ay kung ano-ano na lang ang tinutukoy na mga kaganapan sa nakaukit sa Biblia ay palagian mga ilustrasyon ng pagkatalo ng story of redemption. Sa atin ngayon, kapatid, kailangan magbago ang ating pananaw. Kailangan natin susundan yung kilos ng Panginoong Hesus. Ibig sabihin, the Bible or the story of redemption is inclusively, it's not story of defeat. It is a story of victory, mga kapatid. Kung paano ikinilos ng langit para managumpay ang kanyang mga anak. Hindi natin maipagkait na sa Bibliang ito, nakikita natin yung the triumph of His faithful. Kaya ngayong gabi, sa konteksto ng redemption movement, ang mga pangyayari noon, kapatid, ay kaganapan ngayon. Makikita natin na si Kristo, nang pinili niya ang 12 disipulo, these 12 disciples turned the world upside down, kapatid. Kumikilos ang grasya. Kung ano ang nangyayari noon, kapatid, sa mga anak ng Diyos simula sa Genesis hanggang sa pagdating sa panahon ni Kristo, na ang kanyang kapangyarihan, the everlasting Father, the Father that loved His children. Dito, kapatid, panghawakan natin itong katotohanan na ito. Tayong lahat sa mundo ngayon, sama-sama nating tutukan ang kapanalunan, the victory, the triumph of Christ's love
in His grace na nagumpay tayo, kapatid. Napag-aralan natin kagabi na sa ating henerasyon, yung movement ng redemption ay isang kilos ng langit na isinalaysay ni Kristo sa river, sa mount at sa island. Nagsimula tayo kagabi sa Mount of Olive nang tinanong ng mga disipulo, what shall be the movement of your coming? Ibig sabihin, yung galaw at kilos ng buong mundo. And the end of the world, it talks about the whole world. Kaya sinabi ni Kristo kagabi, sa isang matibay na palatandaan, pag nakita ninyo ito, nation shall rise against nation and kingdom against kingdom. There shall be famines, pestilences, and earthquakes. So nakikita natin ngayon na ang coming ni Jesus is a global event. Bakit global event? All eyes will see Him. Buong mundo, kapatid, it's a global event. Ibig sabihin, hindi na tayo dapat magtanong kung ang pestilences o COVID-19 o mayroon ba silang tatawagin na COVID-20 or COVID-21. Kung ano man ang mga pestilences or plague na mangyari sa planet Earth, alam na natin na ito ay maging global ang kanyang kaganapan. Global ang pagkilos ng famines, pestilences, and earthquakes. Kaya dito, kapatid, thus its movement going global. Hindi na natin dapat itanong ito sapagkat tayong lahat sa mundo ngayon, saang dako sa buong mundo, naka-face mask, stay at home. Naka-experience tayo, kapatid. Bakit? Kasi gumagapang, lumilipad sa hangin, kapatid, sa buong sanlibutan. Kaya the movement of Christ coming, ito na ang ating naranasan. Galaw na ito, kapatid, na dapat nating paghandaan. The natural world ay nagpakita na. The whole world nagpakita na, kapatid. Kaya dito, ngayong gabi, titingnan natin, alamin natin sa salita ng Panginoon kung ano ang mangyari sa political world at sa religious world na sinasabi ng Panginoon. Tandaan natin, kapatid, ha? Whole world. Huwag tayong titingin sa isang lugar lang. Whole political world and religious world. Dapat ganun tayo tumingin ngayon, kapatid, sapagkat ang galaw ng langit ay global na, kapatid. Sinasabi ng Matthew 24:9, then shall they deliver you up to be afflicted and shall kill you. Hindi sinabi, and you will be killed. Hindi sinabi. An attempt to take life, yun ang sinasabi, and shall kill you. Pero may sinabi dito, and you shall be hated of all nations for my name's sake. All nations. Kanina, whole world. Whole world. Hated of all nations. Makakonect ba tayo ngayon? Pag sinabing all nations? For my name's sake. Sa Mount of Olive, ito lang nagsimula na ang gamit all nations. Pag sinabing all nation, tayong lahat ngayon sa iba't ibang dako ng mundo. Isipin nyo tayo ngayon naka-virtual connections. All nations are now connected. Ibig sabihin, we physically, nakita natin literal ang fulfillment. Pero ang tanong natin ngayon, paano mangyari yung hated of all nations? For my name's sake. Paano yung namesake? Sa pangalan daw ni Kristo. Ialam naman natin, lahat ng bansa ngayon, halos lahat, maliban sa mga ilang komunista, they believe in Christ. Lahat ngayon, movement ni Kristo ang pinag-usapan.
Sinabi ni Sister White, Christ's righteousness ang sinisermon ng lahat ng mga relihiyon sa mundo ngayon. Pati mga presidente. Yung presidente ng South Korea is a Roman Catholic, is a religious. Mga presidente ng iba't ibang bansa, kapatid. Paano yun? Namesake. Paano mangyari yun? Tayo, Kristo ang ating dala. Sila, Kristo din ang kanilang dala. Uy, paano itong Matthew 24:14? The whole chapter of Mount of Olives, ito ang paggamit ng all nations. For the first time sa New Testament, and its gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. All nations. And then shall the end come. Oh, nagtanong kanina ang mga disipulo, the sign of your coming and the end of the world. Sinabi niya, and then shall the end comes. Mabigat ito na statement na binitiwan ni Kristo, kapatid. So ang tanong natin ngayong gabi, by the way, sa ibang mga bansa ngayon na may pumasok na hindi natin alam kasi hindi naman sila mga Pilipino, possibly they are watching the slides most of the time. Mag-English ako, kapatid. Anong movement mo na nakadikit ang pangalan ni Kristo? Anong movement natin? Na nakadikit ang pangalan ni Kristo na opposite sa movement ng mga bansa na may Kristo din sila. Huh? Ano kaya movement yun? Kung ang coming ni Jesus ay movement, kung ang great controversy ay movement, kung ang labanan ng doktrina is a movement, paano mangyari itong Matthew 24:9 at Matthew 24:15 sa kasagutan ni Kristo sa tanong ng 4 na disipulo? Bakit kaya 4 lang sila? Sapagkat gustong ibigay ni Kristo ang indications for there are only 4 disciples in this Mount of Olives. North, South, East, and West. Because it talks about the movement of planet Earth. Paano sila magalit sa atin, kapatid, na ang bansa ngayon mayroong batas na nagsasabi na crime ang hate. Hate crime, sila ang nag-impose. Paano gawin nila? And you will be hated of all nations. Tapos sila ang nag-impose ng hate crime law under the international law. Kaya, kapatid, kailangan talaga nating relevant ang ating proklamasyon. Kasi ito na ang galaw ng mga bansa. Kailangan naman nating iangat ang ating pag-intindi sa salita ni Kristo. Sipin mo, sinabi agad niya tungkol sa all nations. Ano kayang relasyon nitong dalawa? Kasi sila lang dalawa na gamit ng all nations. Ito, nagsabi na ang bansa magalit dahil sa pangalan niya. Pero ang 14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Anong ibig sabihin ng gospel? Anong ibig sabihin? So, common sa lahat. Marami. Common. Ngayon, marami. Ang akala lang nila ng gospel, kapatid, na hindi nila binasa ang Biblia. Maraming beses ginamit ang salitang gospel, kapatid. Pero ano kayo yung gospel na ang mga bansa magagalit sa atin? So sa teksto na mismo mababasa natin. Kasi kung magalit man sila, ano yung dahilan? What ethical? Anong sa tamang pag-ugali? Nasiraan na ba ng bait ang mga bansa na magagalit sa iyo? Isipin mo yan. Sa kabait-bait natin.
Sa Amerika nga, kilala ng Adventist. Isipin mo, yung laro ng NBA ngayon, sa bubble sa Orlando, Florida, saan ginawa ang basketball games? Malaking pangalan, Advent Center. Maaring yan, Adventist. Kapatid. What political reasons? Anong dahilan? Bakit magalit sila? Cultural na reason. Anong cultural na reason? Moral reasons why nations will hate us. So dapat natin titingnan ito, kapatid. Bakit magalit ang mga bansa? Tanungin natin, what existing? Ngayon, practical tayo. Ano kayang existing current movement ng mga bansa ngayon sa buong mundo that na nagtayo o nagsabi against your belief o nagposisyon ng kanilang bansa laban sa iyong paniniwala. What existing current movement of all nations of the world? Halimbawa, ikaw saksi ni Jehovah. Ano kaya yung sinasabi ng Bible na magagalit sila sa iyo? Halimbawa, ikaw iglesia ni Kristo. Kasi sinabi dyan, and all nations will hate you. Ikaw ngayon, iglesia ni Kristo, Baptist, born again. What existing current movement of all nations of the world that position against your belief? Ano yung advocacy mo? Ano yung teaching mo? Ano yung preaching mo? Ano yung activities mo? Or ano yung witnessing mo na magagalit ang mga bansa sa iyo? Malinaw ito, ha? Kasi dalawa lang sila ang verse. And this gospel of the kingdom shall be preached. Anong ginagawa mo o natin na makapaudyok sa galit ng lahat ng bansa? Ganda ito. Kaya kadalisan siya, sandilo yan. Paano maging sandilo yan, ha? Lahat ng bansa, kapatid. Lahat ng bansa. Mayroong Muslim dyan, no? Friday yan. Tanong natin, kapatid, anong dynamics of reality? Ano ba yung tunay na realidad? Ano yung mga pangyayari? Ano yung mga kaganapan sa ating nakikita ngayon? Dynamics of reality na makapaudyok, makapatakbo, na makagenerate na ang lahat ng bansa magalit sa iyo o magalit sa mga anak ni Kristo. Dapat iyan ang dapat itanong. Kasi maraming nagkiklaim, di ba? Kaya sinabi ni Kristo sa simula pa, let no man deceive you. Many will come in my name. So tanong, what prophetic movement is specified by Christ? Ano yung propesiya na sinasabi ni Kristo, espesyal niyang tinawag as apocalyptic, na sinabi niya, unto all people, then shall the end comes. Kasi apocalyptic Ang tanong ng apat, ano ang katapusan? Tapos sinabi ng Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations. Then shall the end comes. Marami nag-iisip, kung kakalat na ang lahat sa buong mundo ang aming nilihim, yan kaya ang ibig sabihin. Tayo kaya ang kikilos niyan? Bakit kaya ang Matthew 24:15 hindi gumamit si Kristo ng personal pronoun? Hindi na sinabi, and this gospel of the kingdom shall be preached by you. Sinabi niya. Kasi ang preach sa original Greek word niyan, publish. Sinasabi. So dalawa ang titingnan natin ngayon. Kasi ang sinabi ng Matthew 24:14,
and this gospel of the kingdom shall be preached unto all nations, then shall the end come. Unto all people. Ibig sabihin, witness. Pag sinabing preach, kapatid, ang ibig sabihin niyan, you communicate para mapakinggan. Oh? Pag sinabing witness, sa korte ng mundo, pag magsalita ka, tanungin ka ng abo ng huwes, nakita mo ba? Yun ang tanong. So nang sinabi ng Matthew 24:14, and this gospel of the kingdom shall be communicated in all the world. Bakit? Nakasalalay ba sa tao yan? Sa movement ng tao? O movement ito ng Panginoon? Shall be preached in all the world. Ibig sabihin, is a statement of fact na it is going to happen as it is. Sa anong paraan? Of course. Hindi mapigil ng tao, kapatid, at ni Satanas. Because right now, ang nangyari sa atin ngayong gabi, sa 4 na gabi, is exactly Matthew 24:14. Kasi ang ating ginawa ngayon, nakapasok ang lahat ng mensahe ng Panginoon na hindi mahadlangan ng anumang bagay, kapatid, sapagkat and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. In other words, may pangyayari sa mundo natin ngayon na mag-communicate ang mensahe. Paano yung witness? Kasi physical evidence. Mayroon kayang makikita ng Hapon? Mayroon kayang makikitang Pilipino na isang Kristiyano, mananampalataya, faithful sa Panginoon? Kasi witness ang pinag-usapan. So this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. For a witness, dalawa lang yan. Preach and witness unto all nations. Ang tanong, ito bang bersikulong ito, nagkilala ba sa science ng ating sosyedad? Does this verse, Matthew 24:14, identifies the science of our society? Shall we bow our heads for prayer? Great God, loving Father, in the throne of your grace, kasama ng buong sanlibutan ngayon, from the north to the south to the east and the west, na pumasok ngayon sa linya, sa through Facebook. Loving Father, we thank you so much na kaming lahat makikita namin sa aming mga mata ang literal na fulfillment ng Matthew 24:14. Lord Holy Spirit, empower all of us right now, online, live na nanonood sa buong distrito ng Imos, na ginamit niyo, Panginoon, ang distrito ng Imos para marating ang mensahe sa iba't ibang bansa sa mga oras na ito. Thank you for possessing us and helping us to understand the growing in grace na mapalago namin ang aming pag-intindi sa isang pinakasimpleng teksto and yet most misconstrued by many Christians of the world, the Matthew 24:14. Thank you for helping us. In Christ's name we pray. Amen. Thus this verse identifies the science of our society. Ano yung science of our society? Sociology. The science of the world today according to our social scientists. So titingnan natin, tanungin natin ang sinasabi ng mga social scientists. Ngayong gabi, kukunin lang natin yung pinaka-respetado na writer, scientist ng United Nations, kapatid. Ang pangalan niya ay si Diana Eck. In 2009, nagpatawag ng isang global convention sila, kapatid, na ang pinamagatan,
globalization and religious pluralism. Sinabi talaga ni Diana Eck, ang kanyang audience, kapatid, mga prime ministers, mga president of the universities of the world, mga may-ari ng mga multinational corporations na ginanap sa Edinburgh, kapatid. Doon sinabi niya, Earth has an enormous change. Isang napakalaking pagbabago. At ang nagpabago nito ay tinawag niya na twin engine, kambal na makina. Na itong makinang ito ang nagpatakbo sa ating mundo ngayon habang tayo'y nakaupo. Bakit mayroon tayong K-12 sa education? Sapagkat kabahagi yan ng tinatawag na globalization. Bakit kailangan ng K-12? Sample lang yan, kapatid, sa napakaraming program. Kasi magkaroon ng massive migration. May mga Pilipino na doon na sa Amerika makatira na ang kanilang grado, kung ano ang kanilang pag-aaral dito, pagdating nila doon, ganoon pa rin ang kanilang, ang the same setup ng education. So itong tinatawag na twin engine ni Diana Eck na tinanggap ng buong United Nations, kapatid. This is the science. Kaya nga, pagpuntahan natin ang mga hospital, gaya ng hospital na tinatrabahuan ng ating kapatid. Ang hospital ay categorized. Tertiary ba yan? Pag tertiary yan, mayroon ba kayong ang sistema? Pag tertiary kayo, your system, kasi pag halimbawa, may mahospital na Hapon, may mahospital na German, sigurado ba ng hospital nyo, pag nagbayad sila, yung card system nila ay automatic na walang hassle. Yung sistema ng iyong services, yung mga ginagamit nyo na mga equipments, ayan ba ay globally competitive. So itong twin engine na global communication, massive migration, saan yan sa Biblia? Saan natin makikita yan? Kung ang story of redemption, ang salvation is a movement. Paano tayo nakarating ngayon at sabihin natin na tayo na ang henerasyon na balikan ng Panginoon? Sapagkat sinabi ng Panginoon, makikita natin ang katuparan ng kanyang salita. So dito natin naintindihan na ang global communication, na ito ngayon, ang globalization, na umiikot ngayon, hanggang ngayon, kapatid. Global communication and massive migration. Anong ibig sabihin yan? The twin engine of this fast-paced change has been the globalization of communications. Ngayon din, anong ginawa natin? Nakita niyo ako sa iba't ibang dako ng mundo. On real time, kapatid. On real time. Kung anong oras namin dito, ganon din kayo dyan. Kung nagkaiba man na tayo ng yung pagbigkas ko dito, narinig din ninyo dyan. Nasa Israel ka, nasa Canada, nasa Japan, nasa Malaysia. Pag naka-online ka ngayon sa Facebook, the internet, the globalization of communication, that has made virtual connections across the seas, continents, almost instantaneously. Truth stands by itself. Matthew 24:14. Anong sinabi, ibig sabihin ng migration? Has literally changed the map. Binago na ang mapa ng mundo ngayon dahil sa globalization, dahil sa migration, and the religious demography of nations and of neighborhood. Bakit paano nabago ang mapa? Noong una, pag pumunta ka sa Amerika, ang makikita mo sa mapa, may mga highlights doon, simbahan ng Protestante, may simbahan ng Katoliko. Ngayon, kapatid, may simbahan ng Hindu, may simbahan ng Muslim. Kompleto na, kapatid, ang mapa ng buong mundo. Bakit? Kasi may mga Pilipino, may mga Indonesians, may mga Indians, Mexicans na doon na nakatira sa Amerika. May mga Amerikano dito na nakatira sa Tagaytay. May mga Koreans na dito na nakatira dyan sa Lancaster, sa Imos.
Yang ibig sabihin yan, migration. Ano ibig sabihin ng migration? Makakita tayo, physical, literal. Ito, hindi ito Pilipino. Ano kaya ang teachings na dala niya? Ano kaya ang buhay niya? So kitang-kita yan, kapatid. Kaya sinabi ng Panginoon ni Kristo sa Matthew 21:14, then shall the end come. The reality of the end, Matthew 24:14, preach and witness ang sinabi ng social science ngayon, the twin engine of globalization, global communication, and massive migration. Kita mo, bakit nag-migrate ang mga tao? For global migrations and labor market. Mahal ang sweldo doon sa Amerika. Maganda ang kitain. Moving for prosperity, the economic migration. Mayroong iba dyan, sasakay ng lansa, sasakay ng train, lalo na doon sa Mexico, sa Brazil. Doon yan ang nangyari, kapatid. Sa atin dito ay sasakay tayo ng eroplano. Kaya dito natin makikita na paano ang teachings, doktrina na pinadaan sa migration na na-assimilate na ngayon. Makikita mo, may mga Pilipino na naging Muslim. May mga Muslim ngayon na open na sila sa pagtanggap, sa pakipagkaibigan sa iba't ibang relihiyon. Ano kaya ang nahulma na polisiya? Ano kaya ang resulta na polisiya nito? At mga filosofiya ng mga bansa na maging fulfillment ng hated of all nations for my name's sake. Anong doktrina ang naglalaban sa ending ng story of redemption? Dapat maintindihan ito ng karamihan. Ano ba yung doktrina, teachings, na pinaglabanan ngayon ayon sa story of redemption na isunulat ni Kristo sa Matthew 24:14 at sa Matthew 24:9. And this gospel of the kingdom shall be preached. Pag sinabing gospel, kapatid, mayroon ding gospel of Paul. Pag binasa mo ang Romans 2:16, in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ, according to my gospel. So mag-ingat ka magamit ng word na gospel. Kasi si Paul, may gospel din. Mayroon ding gospel of peace sa Romans 10:15. Gospel of peace. Mayroon ding gospel of circumcision. Pag magamit ka ng word na gospel, marami siyang reference point. But in the whole narrative, mga kapatid, sinabing gospel of the grace of God. What does it mean about gospel of the grace of God? Now, alam natin lahat na ang gospel, sumada total, na yun ay kaligtasan. Bakit? Sapagkat iligtas tayo ni Kristo at dalhin tayo niya sa eternidad. Yung eternidad na sinasabing ang hari ay si Kristo. Dapat malinaw yan. Dalhin tayo sa eternidad na ang hari ay si Kristo. So kung hari si Kristo niyan, yun ang tinawag na everlasting gospel. Sino siya? Siya ang epitome, siya ang summary. Kaya dito, if Christ is the gospel and Christ is the truth, aletheia, I am the way, the truth, and the life. And the truth is His word. The Bible is His word. Then what is the word of Christ? Ano ba ang salita ni Kristo para sa atin ngayong gabi, September 28, 2020, na sinasabi natin present truth? Paano tayo ngayon bilang mananampalataya, ma-ministro ka man, may elder ka man sa anong relihiyon, paano mo i-share yung takbo ng kaligtasan? Baka ang sinishare mo ay matagal na yan, ay lumang-lumang tugtugin na, hindi ka naka-elevate. Ilang taon na pinipreach ng mundo ang gospel of love, kapatid. How long that is been on this planet Earth? Given na yan, kapatid. That's given, my friend. So ngayong gabi, ang pinag-ukulan ng pansin na sinabi ni Kristo, ang gospel of the kingdom. Ang sinabi ng Matthew 24:14, and this
specific. T-H-I-S. And this, ano yun? Gospel. Anong gospel? Of the kingdom. Yun ang i-proclaim mo. Anong i-proclaim daw natin? Gospel of the kingdom. Bakit? Ano bang mensahe sa kingdom na yan? Yun ang tanong. Darating na ang kingdom. Sinong nagsabi? Si Kristo. Basahin mo, Lucas 21:31. So likewise, when you see all these things, yung sinabi niya ng mga pangyayari, shall come to pass, know ye that the kingdom of God is nigh at hand. Ibig sabihin, the coming of Jesus Christ is also referred to as the coming kingdom. Kaya sa 2 Timothy 4:1, sa lahat, from Genesis, doon sa lahat ng propeta, yun ang Maranatha, the blessed hope, the coming of the King. Kaya nga ang mga Israelites, na nakamali sila, gusto na nila itayo agad yung King. The coming King. Kaya sinabi dito, who shall judge the quick and the dead at His appearing and His kingdom. Ibig sabihin, ang pagdating ni Kristo, ibig sabihin, yun dan ang pagdating ng kingdom. Kaya ang Matthew 24:14, the most misunderstood verse by all Christians. Bakit, kapatid? Kasi sinabi ni Kristo, if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself. I will come again. Ilang bisis kaya binasa ito ni Satanas? How many times inanalyze ni Satanas yan? Alam niya na sinabi ni Kristo, ng Yahuwah, na binulgar sa sulat, na sinabi ni Satanas, I will exalt my throne. I will be like the Most High. Sinulat din na si Satanas nag-transform as an angel of light. Anong gagawin niya as transform as angel of light? Nagagayahin niya na masira niya ang mensahe ng I will come again. How will Satan tanggalan niya ng kahulugan ang I will come again? Ang tanong, expert tayo sa tinatawag na great controversy. How will the war revolve against this truth? Bakit natuon sa sandilo ang pinag-usapan ng henerasyon? Na pagbasahin natin ang Biblia, wala tayong mababasa na sandilo dyan, kapatid. But we've been set up to believe on something in which the real great war, and how will the war revolve against this truth? Ano yung truth na yun? Ano yung last na event sa story of redemption? Ano yung last? The coming of Jesus, the coming kingdom. Sinong nagsabi ng good news niyan? Si Kristo and His gospel. Anong ibig sabihin ng gospel? Glad tidings. Yan, no? Sa 1888 Darby Bible Translation, Matthew 24:14. The same verse ang pagka-translate nila when the good news sa Darby Bible 1889 and these glad tidings. Gospel, good news, glad tidings. Kung ito ang i-preach natin, glad tidings, bakit sinabi ni Kristo sa river ng Hiddekel na ang ending ng story of redemption, ang tawag doon, apocalyptic, bakit sinabi ni Kristo kay Daniel na ang tidings or good news out of the east? Yung good news out of the east and out of the north shall trouble him. Makagulo sa kanila. Therefore, he shall go forth with great fury to destroy and to make utterly away many. Ang good news, yun ang maging dahilan na maggalit. So yung tanong kanina, and you shall be hated of all nations.
Napakagandang pagkakonect ng Panginoon kasi yung word na ginamit, all nations. 9, pag 14, all nations. Ha? Kaya pala si Kristo sa Mount of Olives, sinabi niya, puntahan mo si Daniel. Kasi doon kay Daniel, doon pala sinimula ni Kristo pagsabi na yung tidings or gospel, magagalit ang mundo. Bakit? Sapagkat sinabi ni Kristo sa Mount of Olives, for as the lightning cometh out of the east, gaya ng kidlat na galing sa east, silangan, shineth even unto the west, makikita ito. So also the coming of the Son of Man be. So ang coming ni Jesus, out of the east, ibig sabihin, ang proclamation ng second coming, kapatid, the tidings out of the east, yan ang magpagulo ng little horn. Yan ang magpagulo ng global partnership of church and state. Yan ang magpagulo ng partnership ng PPP, Private Public Partnership Program, kapatid. The coming of Christ's message is a movement of Christ's coming that will trouble global partnership program and projects. Bakit? Ano pala yung pinagpartneran ng simbahan at ng politiko? Ang pinagpartneran nila na program ay ang teachings ng theology na pre-millennialist at ang ano niya ay post-millennialist. Dalawa na lang ang theology ngayon sa mundo. Nahati na lang tayo, kapatid, sa dalawa. Ang maraming relihiyon, isa na lang ang kanilang tinuturo. Pero yung nanatili kay Kristo, isa na lang ang tinuturo. Anong ibig sabihin ng millennium? Mga turo na sa 1,000 years, mga anak ng Diyos nasa langit. People of God in heaven. Pero may turo na 1,000 years, mga anak ng Diyos nandito sa lupa. Itong teachings na ito, o theology na ito, kapatid, na magkaroon muna ng 1,000 years of peace and prosperity. Kaya nagkaisa ang relihiyon at politika ngayon kasi ang kanilang teachings, millennial development goal, kapatid. In the 1,000 years of peace, unity. Pero ang anak ng Diyos na namumuhay sa Advent, kapatid, na naniwala na 7 is the most important day account, that on that 1,000 years, on the 6,000 years of provision, on that 1,000 years, we will be in heaven, my beloved friend. Dahil sa teachings na ito, na ang theology na itinuro ng mga relihiyon sa mundo. Kasi ang Baptist, rapture. Ang Katoliko, kanila ay purgatory. Ibig sabihin, pag hindi pa na-rapture, dito ka pa, ira-rapture ka para lahat makarating sa langit. Ikaw naman ay purgatory. Diyan ka muna kasi ang lahat ay makarating sa langit. Itong dalawang teachings na ito, kapatid, itong dalawang teachings na ang lahat ay makarating, yan ang pinagmulan ng turo sa ending ng story of redemption na may timpla na parang totoo sa Panginoon kasi we are all God's children. Paano mo sinabi ni Pablo na ang hindi sumusunod sa kay Kristo ay hindi anak niya? Kaninong anak sila? Kaya dito, kapatid, sa we are all God's children, tama yan na turo on the time na we were created. But in the great controversy, hindi na, kapatid,
Kasi mayroon na, sinabi na nga sa Genesis 3:15, I will put enmity between you and the world, between thy seed. So may mga alimpuris talaga si Satanas, na hindi na maari yun. Kaya nga itinuro ito ngayon sa ating generation. Itinuro sa ating generation yung tinatawag na global philosophy, na ang global philosophy na ito, one humanity, 1,000 years, magkasama-sama tayo. Si Kristo ang ating sambahin. Kaya nga lumabas ang turo, God is good all the time. All the time, God is good. Hindi yan teachings ng Biblia, kapatid. That is that you cannot find in the Bible. Pero may sinabi sa Biblia that God is good. Huwag nating dugtungan, kapatid. Kasi si Eve, ang failure ni Eva, nang sinabi niya, hindi kami pwedeng kumain. Hindi nga kami pwedeng humawak niyan. There is something in it na parang totoo. Sabagat ang theology na ito, kapatid, ay crafted ito ng philosophy ng Protestant, kapatid, na Baptist. So, ang pre-millennial theology, darating si Kristo, din 1,000 years, punta tayo sa langit. Now here, love, cooperation, conversion, hindi nyo naman yan. Kayo dyan sa Israel, anong nangyari ngayon? Bago lang, last week lang, si Trump at ang inyong presidente nagsama-sama na kasi kailangan unity, peace, and prosperity. Pero anong sinabi ng Biblia? 1 Thessalonians 5:19, when this shall say, shall peace, peace, sudden destruction cometh. Paano sinabi na 2 Timothy ni Paul that in the last days, perilous times shall come, men shall be lovers of their own selves. Hindi mo talaga masolusyonan. Kaya nakita nila ngayon na ang problema sa global warming, hindi masolusyonan. Ang solusyon, moral lang, morality lang, kapatid. While ating i-preach ang Matthew 24:14, kapatid, pag i-preach natin ang Christ is coming na, Christ is coming na, ano yan sa, that's Korean, na, di ba? Emphasis yan ba? Christ is coming na. Kasi footsteps naman na God. Movement na ito ang ating nakikita. Itong ating ginawa ngayon na virtual connections, Matthew 24:14 ito, kapatid. Preach and witness na. So dito natin maintindihan na habang ipipreach natin na Matthew 24:14, we will be in heaven for 1,000 years. Sa kanila, millennium on earth. Kasi new spirituality na, new humanity na, magkakasama na tayo, nagkakaintindihan na ang Muslim, ang Hindu, lahat nagkakaintindihan na. Nag-sign na ng agreement ang lahat ngayon. Ang resulta, kapatid niyan, Matthew 24:14, i-preach mo yan, yun ang sinabi ni Kristo sa Daniel 11, tidings of the east, na magalit ang mundo sa atin. Yan ang ibig sabihin ng final war sa mundo ngayon. Yon ang ibig sabihin ni Kristo. Sa bibig niya lumabas, you shall be hated of all nations. Anong dahilan? Kasi ang i-preach mo, ang coming of kingdom. Darating na si Kristo. 1,000 years doon tayo. Sila, kapatid, 1,000 years dito lang sa lupa. Normal. Away ang abuti natin dito, kapatid. Ang philosophy, ang teachings, ang doktrina. But we are called to preach and witness. Tinawag tayo para mag-preach and witness. Anong gagawin natin ngayon, kapatid? Siyempre, on the same verse, and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world. Ginawa na. Virtual connections na. Kahit saan na, papasok na. Evidence, whole world na ngayon ang proclamation. Kaya nga, magkaroon tayo ng ilang mga buwan dito, magkaroon tayo ng Global Apocalyptic Fellowship. Now, gaganapin natin dito sa Pilipinas. Excited na ang taga New York, ang taga Canada, pupunta sila dito sa ating gaganapin. Shall be preached in all the world. At bakit yan in all the world?
karamihan dyan, to all the world. And this gospel of the kingdom shall be preached to all the world. Kasi kailangan makarating na sa iba't ibang bansa. Ilang bansa na lang wala pa natin. Kasi kung maabot na sila, darating ng katapusan. Ha? Saan mo mabasa yun? In all the world, ang sinasabi dyan. In. Anong ibig sabihin ng in? Around, accessible, inside, available, home, here, arrive, indoors, according to Microsoft Encarta. In all the world. Anong ibig sabihin pala na i-preach natin in all the world? Si Kristo ang nagsabi niyan. Bakit? Ang ibig sabihin ng in all the world, in the sphere of your influence. Hayaan mo yan, may sariling mundo yan. In the sphere of your influence, kung saan ka dinala ng Panginoon, ibuhay mo dyan, kailangan gospel yan ng coming ni Jesus. Kailangan ang buhay mo makikita yung coming ni Jesus. Ha? Yun ang ibig sabihin ng Matthew 24:14. Sinabi ni Ellen G. White sa Adventist Home, page 33, it is impossible for any of us to live na mamumuhay tayo sa mundong ito in such a way that we shall not cost. Hindi tayo makabigay, cast an influence in the world. Kung teacher ka, ano ang impluensya mo sa estudyante mo? Kung engineer ka, ano ang impluensya mo sa mga katrabaho mo, sa mga trabahante mo? How you cast an influence. Ang ibig sabihin, in the sphere of your influence. Kung nagtrabaho ka, ganito ang trabaho mo sa construction. Trabaho ka sa mga opisina. Ano yung impluensya mo? Nagdoon ka sa call center. Ano ang impluensya mo? Nagtrabaho ka sa Middle East, sa construction ng mga proyekto sa Middle East. Ano ang impluensya mo na ibinigay? Ipinakita mo ba as a witness? In the sphere of your influence, alam ba ng Panginoon na magkaroon ng OFW? Of course! Alam ba ng Panginoon na kayo ay makarating sa Canada? Kayo dyan makarating sa Israel? Kayo dyan sa New York? Does the Bible talk about your living right there? Of course. Anong teksto? Matthew 24:14. Ha? Yun ang ibig sabihin ng, and you shall be a witness unto me. Christ had foreseen na ma-witness mo na pero maraming mga Adventist galing sa Pilipinas, pagdating sa Amerika, nakalimutan ang asawa, nakalimutan ang mga anak. If only this verse, kung ang tekstong ito, naintindihan lang ng tama, marami sanang mga pamilya ang nasave ng Matthew 24:14. But Satan twisted it, mga kapatid, in the sphere of your influence. Kung nurse ka man dyan sa iba't ibang bansa, paano mo ipinakita na you make the difference? You are a chosen generation, a peculiar people. Sa iyong pagtrabaho dito, nakita ba yung impluensya, kapatid? At sinabi na dito, in all the world, in the sphere of your influence, for a witness unto all nations. Alam pala ng Panginoon na mag-migrate ako doon. Siyempre, kasi ang meaning ng witness, physical evidence. Na makita ang buhay mo. Witness, and ang meaning ng witness sa dictionary, used to indicate that something is said, given, or done to somebody. Kayo dyan sa Iloilo, sa Bacolod. Kayo dyan sa iba't ibang dako ngayon, kapatid. Experiencehan naman natin yung paglago ng ating pananampalataya. You have to experience the growing. Alam ko na maraming mga ministro ngayon, pastors, district leader, director ng ating mga conference na nanonood ngayon. Let us come together. Sama-sama tayo, kapatid. Sama-samahan natin ang salita ni Kristo. Huwag na sa iba pang motibo. The motive that we need to come together right now is to proclaim that He is coming. Kasi when we proclaim that He is coming, alam natin, sinabi ni Christ, you will be hated of all nations. Paano tayo mag-witness, kapatid? Ang meaning ng witness, a person who sees. Sabi ni Merriam-Webster,
isang tao na nakakita ng kaganapan. A person who is present at an event and can say that it happened. Kaya ngayon, have you witnessed na ito na ang movement ni Jesus Christ? Pero palagi nating marinig. Palagi natin, darating ang mga araw. Ibig sabihin, pag narinig ni Kristo at ng Holy Spirit yan, grabe, gaano kasakit sa damdamin nila. Nakita na, pinakita ko na ang aking hatbang, and yet they still proclaim, darating sa mga araw, sa darating ang mga araw. Bakit ganun ang lingwahe ng mga generation? Kasi ang iniisip, darating ang sandilo, magsimula ang persecution. Ha? Ibig sabihin, walang kwenta pala ngayon ang ating buhay. Kasi hintayin pa natin magkaroon ng sandilo, saka natin matistingan ang ating sarili kung tayo ba'y tapat o hindi. What a tragedy for the church if that is the way we believe. The apocalyptic closing war, my beloved friends, i-witness natin, simple lang ang gawin ni Satanas. I-dysfunction lang niya tayo. Anong ibig sabihin ng dysfunction? Failure to perform its function properly. Failure to perform. Nandyan, pero hindi proper. Halimbawa, saksi ako ni Jehovah. Tapat ko bang pinirform ang pagkasaksi ko ni Jehovah? Kasi sinabi dyan, dysfunction. Failure to perform its function properly. So ang panawagan, are we really living a life? Kapatid, kasi ang witness, makikita, Iglesia ni Cristo. Pinakita mo ba talaga na ikaw ay talagang membro sa tunay na Iglesia ni Cristo? Kasi ang tunay na Iglesia ni Cristo, kapatid, ay sumusunod sa mga salita ni Cristo. Na si Kristo na yan, na nagtatag ng kanyang iglesia sa Jerusalem, ay kanyang ipinakita sa kanyang buhay, simula ng maliit pa siya, ay talagang pumunta siya sa sinaguga. So dito, kapatid, kung Adventist ka, proper ba na makikita sa'yo na ikaw ay may pinaghandaan na darating na hari? O baka parihas ka lang sa ibang mga tao, busy sa makamundo na hindi mo na hindi na makakita ang kapitbahay mo. Uy, hala, naghanda. Bakit? Darating na daw. Ha? Bakit darating na ang Panginoon? Anong palatandaan? Ito daw. Saan mababasa? Mabasa mo sa Bible. Kasi may nung mabasa. Globalization, nasa Bible pala. Ganun pala, kapatid. Kaya ang gagawin ni Satanas, misplace priorities. I-misplace yung priority mo. Instead na mag-focus ka na sa paghahanda, i-misplace ka, bigyan ka niya ng maraming gawain. Alam mo, kapatid, ang gawain sa mundo hindi matatapos. Padami ng padami ang ating gagawin dyan. Bakit? Kasi pasira ang mundo. Ibig sabihin, kung pasira ang mundo, marami talagang nangangailangan ng social services natin dyan. Maraming talagang mahihirap. So, tulungan. Maraming walang kapagkainin. So, marami talaga tayong pagkainin. On and on. Yun na ang planet Earth. Kasi sinabi ni Jesus Christ, in the last days, perilous times shall come. Worst is going to be worse. Misapplied blueprint. Ang blueprint na 1,000 years will be never 6,000 years, kapatid. Kaya dito ngayon, ang misfocus proclamation. Gagawin ni Satanas, yung proclamation natin outdated na. Hindi na. Puntahan mo ang iba't ibang reliyon. Makinig ka sa mga mensahe nila. Ang ganda, kapatid. Parang mabighani ka talaga. Pakinggan mo si Peter Tanse. Pakinggan mo si Bo Sanchez. Pakinggan mo si Joel Austin. Pakinggan mo sila pag kumanta, kapatid. Pakinggan mo sila. There's no difference at all. The only difference that we can make, sapagkat silang lahat na isa na sila sa theology na post-millennialism. Kaya ang sigaw nila ngayon, God is good all the time because there is no judgment sa kanila.
Napakalinaw, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only. For God so loved, that's love. He gave, that's mercy, my friend. That He gave His only begotten, that whosoever believeth, yung hindi maniniwala, anong mangyari? Will be perished. But those who believe will have an eternal life. Pero napakahirap tanggalin natin yan, kapatid, because the movement of the enemy is so powerful, my friend. It gets into our church. So, wag na tayong kapatid, there is always a space for learning, my friend. There's always a space for growing, my friend. So, how do we witness that Christ is coming? Kaya kayo dyan sa New York, sa Mindanao, how do we witness that Christ is coming? Are we living what we preach? Kaya ngayong gabi, exactly 8:55, parang maaga pa tayong matapos ngayon. How do we witness that Christ is coming? Are we living what we preach? Seeing the movement of Christ coming. Nakikita na natin yung galaw ng kanyang pagdating. Sinasabi ba na makikita natin ang kanyang galaw? Of course. Sinabi ni Jesus yan. When you therefore shall see. Sinabi niya sa ending ng Mount of Olives, this generation shall not pass. May promise pala siya. Itong henerasyon na makakita ng mga katuparan ng aking binibitiwang salita, hindi namamatay. Wow! So bakit natin pag-usapan ng kamatayan? Actually, in the beginning, death is not the creation of God. It was the result of the transgression. Why when we talk about death, when we can talk about life, katayong lahat ngayon, sa iba't ibang dako sa mundo, panghawakan natin ang isang katotohanan ngayon. Christ is coming. The movement, we will be meeting Him at the clouds, my beloved friends. We will be meeting Him at the clouds. Alive, buhay na buhay tayo sa salubong sa Panginoon. Kaya ang kanyang salita, this word, the Bible, the word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang kaganapan noon, mga pangyayari ngayon. Anong kaganapan noon? Christ is so powerful that He saves His people, that He sealed His people. Ang kaganapan noon, mga pangyayari ngayon. Anong pangyayari ngayon? We will be victorious in proclaiming. Simula sa maliit, kaya ginamit ng Panginoon ang EBS, ginamit ng Panginoon ang Imos District. Because God has to use instruments, my friend. Kayong lahat dito, kapatid, naging bahagi sa isang napaka-importante and the last message to proclaim, the coming of a Redeemer, my friend, that we will meet Him at the clouds of heaven. Alive, my friend. Buhay tayong sasalubong sa Kanya. And we will no longer experience death because death is not in the dictionary of heaven, my friend. God bless us this evening.